Ruben Permanis. Yan. Ibibigay namin yung kunting grocery para kay Kuya Ruben Permanis po. Galing kay Gisa Bicolana. Yan. Ano niya, kay Ruben? Ayan, nandiyan. Inahatag mo yan. Asa mo, ano nang request ko dyan? Teka mo na. Teka mo na, wait lang. Ruben! Ayun. Ayan, may biyaya, ayuda. Nandito na po yung bahay ni Papay Ruben Permanis. Ayan. Hello po, good afternoon Papay Ruben. May dala po kaming kunting grocery po para sa inyo. Galing po kay Gisa Bicolana po. Oh my goodness, ang bahay ni Papay Ruben Permanis. Siya nga po si Papay Ruben Permanis. Ito yung bahay ni Papay Ruben. Ito pa ang bahay ni Papay Ruben Permanis. So, Papay Ruben, kumusta po kayo? Ay ba, nagtitiis ako. Ay, Diyos ko po. Wala Opo, ako kasi mayroon po nag-concern na kapitbahay niyo po, nag-suggest na kayo po ay dapat namin bigyan ng kunting grocery. Galing po ito kay Ma'am G sa Bicolana po. Ito po. Yan, mayroon po sa inyo kapitbahay na nag-concern na para po mabigyan kayo ng konting grocery. Ito po yung grocery na para sa ano po, sa inyo. Saan po ang bahay ni Papa? Imoy May dago sa tabi. So, alika Papa. Salamat, malagot na ako kamutangan. Kay solo man ako din eh. Taga din sabi ka mo. Sino kasama mo dito, Papay? Ka na. Wala, manamukon ako. Ikaw, halika. Nagsusul ako. Wala mat ako pag asawa. Ama, ka na. Ikaw din na. Upo. Ikaw, upo ka. Dali. Upo na ako, isali dyan. Upo ka. Taga din tabi ka mo. Sa taga-tundo Taga-tundo. po. Taga-tundo. Ito po ay yung grocery na galing kay Gisa Bicolana po. Ito po, mayroon po kapitbahay sa inyo na nagmalasakit para bigyan po kayo ng grocery. Request. Ito po, nag-request po siya kay Ma'am Gisa Bicolana. Yan, mayroon po tayong biskwit. May gatas ka. Dito ka to, tabing ka dito. Tapos, ito, dagdala na rin ako, ng sabon para sa iyo. Wala ako sabon Opo, tapos mabango na sabon, pangpaligo, panglaba. Ako may makarigos. Tapos meron po ako dala sa inyo na ito. Suka. Nasaan ang pamilya mo, Papay Ruben? Nasa Palawan. Nasa Palawan, nasa malayo po lahat. Hindi po kayo inaalala. Dito pa. Hindi, meron din naman dito. Sa kamangod ko Palawan. O may asukal lang at saka kape. Yan. Ay, ikaglaw. Magluman dito. May mga dilata ako na binili para sa inyo. Ito galing ini talaga kay Ma'am Gisa Bicolana. Ay, daghan ha. Sabihan ko baga ikaw na maglimpya ka. Sinti mo, wala. Sa ano po, Papay, hayaan mo, kaya re-request natin yung sinte. Pero mas mahalaga yung grocery para sa inyo, Papay. Salamat po sa iyo. Nagakuan ka, tundo. Opo, taga-tundo po ako. Ako po yung Base na. pinapasuyuan ni Ma'am Gisa para mamahagi sa mga katulad yung po na senior. Kaya, Senyor ako. opo, kaya tulad ng sinabi ni Ate Ami, si Ate Ami nagsuggest sa inyo na Request kita. bigyan kayo ng grocery. Kasi Sukat hindi sila ko po kasi alam na mas may higit pa pala na dapat tulungan. Opo. Request kita kasi. Kaya wala ako sa imbabakal sa isaluda. Okay naman. Sentimos. Base mangsuhon ini. Mangsa ako na. Ano ako ko ang bata sa pinsan ko. Nabili pa. Kuan yan tais. So, solo po kayo ngayon. Paano kapag nagkasakit po kayo? Sino po ang nagagabay sa inyo? Dito na pinsan ko pa dito. Kapit bahay. Bayan na naglalang sa
po tayo sa senior na malasakit po sa inyo, si Kuya Ami. Kasi yun po ang nag-suggest kay Ma'am Gisa na, na puntahan kayo at bigyan ng grocery. Request ako. Kaya ito po si Papay Ruben Hermanes po, wala po siyang anak sa kasal-kasal. Sulo. Ito po ay sulo. Sulo na lang po si Papay Ruben. Wala siyang pamilya. Ang pamilya niya malalayo. Malalayo ang pamilya niya. So ito po ang kanyang lutuan. So makikita po natin is wala pong sa kanin na nakasalang. Ito po yung kanyang Kaserola. Sabihan ko kasirola maglimpya. yung lutuan niya. Nakakano ng puso kasi nakita natin ang isang tulad ni Papay Ruben. Ito yung niya ng mainit na tubig. Bibigyan ko nga siya ng tubig dito. Dinadalahan ko ng tubig. Talagang kawawa po talaga yung sitwasyon ni Papay Ruben. So sa tulong po ni Ma'am Jay, sabi ko lang natin po so much po dahil po sa inyo ay nabigyan po si Papay Ruben ng grocery at makakain siya ng maayos. Ito. Bibigyan ko yan ng tubig. Tsaka yung spaghetti na yun, nakalagay lang dyan. Dapat ipagsama-samahin dun sa timba, Ay, yung pamiyan. Ilagay natin doon sa timba, pagsama-samahin yung mga gates na yan. Opo. Kasi iniiwanan lang yan. Minsan, ang aso lumalabas, dala na yung mga grocery. Opo, so tatay, dahil minsan pala yung maalis kayo, so ang grocery nyo, saan po natin ilalagay? Doon po sa timba na lang. Para hindi po magalaw na kahit ano po. Kasi para po sa inyo. Ninanakaw ng mga aso. Opo, kapag Manok, tinutukain yung mga grocery, yung mga... Opo. Kapag nagugutom po tayo, Papay Ruben, meron po tayong biskwit na pwede natin kainin. Ano po? Ingatan po natin yung kalusugan niyo po. Ha? Ayan. So ano po masasabi niyo kay Ma'am G sa Bicolana? Opo. Dito, Diyan po kayo humarap. Ano po masasabi niyo kay Ma'am G sa Bicolana? Sa grocery na ibinigay niya sa inyo po. Kailangan ako na yung grocery. Niya na adlaw. Sabado na yung pizza 15. So memorable po sa inyo ang pizza 15. Ano po? Gusto ko kung padalaan ako 50 kaya inababakal ko man isunod ako. Yan. Dahil napanood naman po dahil nabigkas niyo po yan, so makikita naman po ni Ma'am G sa Bicolana, Ma'am G sa Bicolana, gusto po ni Papay Ruben kahit paano may sinti po tayo na ihandog. Pero sa mga manunood po, sana po ay maantig po ang puso niyo kay Papay Ruben. Nakita niyo naman po ang sitwasyon ng kanyang tahanan. So talagang kawawa, danon sa, makatulong sa katulad niyo, senior. Sa mga kapusbalad. Oo. Sindog ako. Ilang taon na po kayo, Papay? Ang tinitaidos na ako. Ito, binigay ko dito. 82? So, 82 yan, Papay Ruben, dahil nakita na namin yung sitwasyon ng yung tahanan. Kaya tayo po ay magpapasalamat kay Ma'am G sa Bicolana. Pasalamat ka po, Papay, para kahit papano sa mga manunood. Salamat sa inyo. Kinuan mo ako. Tinanhi. Tinulungan nila ako. Ayaw mo da ini. Ang pag-iusan sa TV na naimod ko. Opo. Mayroon ay adin ha. Opo, kasi yan po ang dream ni Ma'am G sa Bicolana, yung makatulong siya sa mga katulad niyo po na senior. Salamat sa iyo. Matagal na po niya dream to, hindi pa siya nakakalis papuntang Singapore. Talagang sadya na gano'n na siya nakatimihan, gusto ko sumay ganito, may papiling siya or ano. So ngayon natupad naman siya. Kaya ako din, hilig ko rin naman na ganito, kaya nagkaano kami dalawa na magkaisa. Okay lang sa akin na tagahatid ako niya sa mga tulong sa mga senior. Kasi malaking bagay na rin yun na makahatid din ako sa mga katulad niyo po na makausisa ng mga senior na alam namin inangangailangan ng tulong. Pero ito po, dahil po ini kay Ma'am G sa Bicolana, ito lahat ito na grocery. Na mga binibigay po namin sa mga katulad niyo po senior, hindi lang ikaw po ang nabigyan na namin, kundi marami na po para po sa katulad. Opo, dahil gusto po niya na kahit papano makaabot sa inyo yung konting grocery na nanggagaling po sa kanya. Kaya sana po ay sa mga nanonood, thank you so much po.